So they're no longer two but one flesh. What therefore God has joined together, let not man separate. Pero hindi yun ang kompletong berso. Ito ang kompleto. Bakit kailangan pa natin mag-divorce? Meron naman tayong annulment at legal separation. Magda na masisira ang kasal. Sisirain nito ang batas. Ba't hindi ka pa kasal? Ayan, ngayon sisihin nyo sila kasi minadali nyo kami. Sisirain ba na absolute divorce bill ang kasal? So kamakailan inapprove na ng House ang Absolute Divorce Bill sa final reading. So yun ay nagkaroon siya ng 131 affirmative votes versus 109 negative votes at 20 na abstention. At dahil dito nagkaroon talagang nayanig na parang pagyanig nung naipako si Heso Kristo noon sa mga non-believers at naipakita ang kapangyarihan ng Diyos. At dito makikita natin ang kapangyarihan ng mga Katoliko. So dito dadaanan natin ang anti at pro sa divorce bill na ito. So unahin muna natin ang mga memes bago natin daanan ang katekismo ng diborsyo. Ito, Kuya Wel. Ayoko po kasi ayoko po yung masyadong clingy po sa public place po. Nako. Ayun, opo. Hindi Tama naman naman. nasanay na lang din. Huwag ka masasanay. Ano yung ayaw mong clingy sa public place? Anong ibig Abay. sabihin? Like yung parang lambing po na kikis ko po siya, ganun. Bakit? Di naman siya... Kasi di siya po. Uy, grabe ka naman, Hindi, joke Kyla. lang po. Ayoko na lang mag-talk. Ayoko na lang magsalita. Yan, kaya tumataas ang... wala pang ang divorce, tumaas na yung divorce rate eh. No? Sunod! Ang gusto ko na sila mag-divorce, hindi pa sila kasal. Nakakawalang gana naman. Masaya na ako sa MSG, dinagdagan pa ako nito. Sunod! Yeah, geng-geng! Yeah, yan ang mahirap paghiwalay dyan. Geng-geng tsaka ang kanyang above. Masaya naman sila. Ano lang kasi mainit lang kasi, ano ba? Sunod. Ito ba yung yung barangay na kasalan? Okay, sige. Okay, sige, ayoko na. Ito yung sagradong hindi mo mapaghihiwalay. Ayon kay Matthew, Kabanata 11, verso 6. So they're no longer two but one flesh. What therefore God has joined together, let not man separate. Pero hindi yun ang kompletong verso. Ito ang kompleto. Ito kasi yung nangyari nung lumapit yung mga Pharisees kay Jesus at tinanong siya, lawful ba na i-divorce ang asawa mo kahit anong cause? At sinabi niya, have you not read that he who created them from the beginning made them male and female and said, therefore a man shall leave his father and his mother and hold fast to his wife, and the two shall become one flesh. So they're no longer two but one flesh. Ito yung kanina, what therefore God has joined together, let not man separate, they said to him. Why then did Moses command one to give a certificate of divorce and to send her away? Kasi matigas ang ulo, matigas ang puso ng mga tao. He said to them, because of your hardness of heart, pinagbigyan kayo ni Moses, allowed you to divorce your wives. But from the beginning, it was not so. So ayaw ng Diyos. Pero pinagbigyan na din niya kasi mapagmahal ng Diyos eh. Sana tayo din mapagmahal sa isa't isa. And I say to you, whoever divorces his wife except for sexual immorality and marries another commits adultery. Pray sa panahon naman ngayon, iba-iba na. Mas malalim naman na ngayon at mas marami na rin ang kailangan mong matamaan na factors para pwede ka magdiborso. Na pinakita doon mismo sa ma-approve na bill ay nakalagay dyan physical violence, sa child, attempt of respondent, final judgment, addiction, homosexuality, respond of bigamous marriage, marital infidelity, napakarami niyan. Hindi lang yan dahil ayoko na. Kasi yun yung mga naririnig ko eh. Pagdating sa divorce, narinig ko na marami magpapakasal kasi ang dali na lang matanggal ng kasal eh. Marami magdi-divorce yan. Magiging parang trial and error lang yan na parang nagawa ka ng bago account sa Minecraft. Hindi. Marami kang kailangan pagdaanan yan. Hindi yan dahil gusto mo lang. So, tanggal na agad. Kasi nga, hindi pa natin alam yung mismong batas. Doon muna tayo sa anti-divorce bago natin daanan yan. Una-una, Pilipinas ay isang Catholic country. Napakalalim at napakatagal na matagal na ang history ng Kristyanismo dito sa Pilipinas. At parte na to ng ating kultura at iba-iba pang mga gawain dito, mga piyesta dito sa Pilipinas na parte na ng ating pagkatao. Parte na to ng ating pagka-Pilipino. 80% sa atin ay Catholic. Ang natitira ay iba't iba ng mga relihiyon. Ang mga Muslim ay pwede sa divorce dahil sila ay sumusunod sa Sharia law. At sinabi rin mismo ng CBCP, Catholic Bishops' Conference of the Philippines, na minemaintain nila ang kanilang stance sa divorce law na ito ay may AAA, hindi yung baterya, kundi ito ay anti-family, anti-marriage at anti-children.
Ito ay nakakasira sa pamilya, sa mismong marriage at mismo sa mga anak nila. It is a betrayal of their constitutional mandate to uphold marriage and the family, sabi ng CBCP spokesperson Father Jerome Ceciliano. At sinabi din niya yun dito, sinabi ni Ceciliano said there are many solutions to troubled marriages and called on couples to have more patience, understanding, forgiveness, and reconciliation. Madali sabihin yan para sa mga maaayos na mga partners. Paano kung nananakit siya? Hindi lang verbal, hindi lang physical, hindi lang emotional, pati mental, lahat, kompleto niya lahat ng tal. Pero hindi ka nautal-utal pag nakikipagtalo ka sa asawa mo. Maybe you're able to free one partner from that divorce. Once that abusive partner enters into another marriage, the abuse continues and therefore it's just going to be another cycle. Bakit kasalanan ko, Pader? Paano ko naging kasalanan yon? So ibig sabihin lang pala, kaya lang pala ako di umaalis sa kasal kasi baka may iba pa siyang pwedeng saktan. So ako na lang saktan mo. Bakit kailangan ko magtiyaga? Di ba ang kasal, dapat masaya ka kaya ka kinasal? O di ba, bakit ko pagbibigyan yung taong yun kung ayaw niya magbago? Ngayon, nasa sa inyo na yan mag-asawa na binigyan nyo ba ng oras? Talaga bang sinubukan nyo na isolve yung inyong problema? Baka naman natapakan na yung paa mo na dumadaan sa TV, nag-divorce na agad kayo. Meron tayong dinaanan na rules at kailangan ng judiciary approval. Dadaan yan sa korte. Hindi ito parang makikipag-break na ako sa high school, bye-bye, emo face na ako, makikinig muna ako second-hand serenade. Diba? Hindi yun ganun. Meron tong batas na sinusunod. Matagal to at magastos. So hindi mo pwede sabihin sa akin na madali lang mag-divorce. Pero ito ay magiging available sa mga tao sa abusong kanilang pinagdadaanan. Syempre, ipoprove nila to in court kung talagang inaabuso sila. Yun ang tatandaan natin. So ngayon, bakit kailangan pa natin mag-divorce? Meron naman tayong annulment at legal separation. Magkaiba po yun. Ang annulment ay sinasabi kahit kailan hindi nagkaroon ng kasal. Ang pangalawa naman ang legal separation. Kasal kayo pero magkahiwalay kayo. Pero hindi na kayo pwede magkasal ulit. So ganun din. Yung mismong umaabuso, mismo kinamumuhian ko na nagbago na siya na partner, ay parte pa rin ng buhay ko. Ang divorce nga ay para sa mga taong kailangan ito. Kung ikaw ay masaya sa kasal mo, hindi ito para sa'yo. Pero bakit mo pipigilan yung mga taong mangangailangan ito? Dapat nga mas matuwa ka pa na kahit magkakaroon ng divorce, matibay pa rin ang inyong kasalan. Matibay pa rin ang inyong pagmamahalan sa isa't isa. Pero may mga ibang tao, hindi ganun sinuwerte. Dapat nga mas maging proud pa kayo na kahit pwede na kayo mag-divorce ngayon sa Pilipinas, pinipili nyo pa rin mag-asawa na ipaglaban ng inyong kasal. Kasi may isang sinabi dito na masisira ang kasal, sisirain nito ang batas ng Panginoon. Hindi, iibahin lang niya ang batas ng Pilipinas. Tandaan, ang Pilipinas na lang ang nag-iisa besides sa Vatican na hindi pa rin legalize ang divorce. Tayo na lang ang nag-iisa. Na tayo na lang daw ang nagde-defend sa kasalan. Pero dito ang isa sa mga pinakamaraming nag-aaway, pinakamaraming naaabuso mga partners at mga pamilya, lalo na ang mga bata na hindi kailanman deserve ang nangyayari sa kanila. Kasi sabihin, bakit? Nag-stay lang naman sila para sa mga anak nila para lumaki silang masaya. Masaya ba sila kung nagsisigawan yung dalawang partner na hindi na masaya si isa't isa? Na nagbabatuhan, nagbumurahan, nagko-cold shoulder kasi hindi naman nadadaan sa violence at sa sigawan ang isang pag-aaway. Minsan ang pinakamaiingay pa ay ang mga pinakatahimik, mga hindi nag-uusap, mga wala ng pagmamahal sa isa't isa. Hindi ba yun parte rin ng pag-aabuso sa mga anak nyo? Diba? Parang, ganun din yun. Hindi ka nagsistay para sa anak mo. Nagsistay ka lang kasi nagigilty ka sa mangyayari. So ngayon, doon naman tayo sa parte ng mga grounds for divorce according sa Bible. May 4 na A dyan: adultery, abandonment, addiction, at abuse. Yung abuse na pag-usapan na natin, abandonment, yan yung pag umalis yung partner mo, hindi ka tinutulungan sa pang-araw-araw na kailangan nyo bilang mag-asawa. Adultery, nasabi na rin yan sa mismong Biblia. At addiction. So, ibig sabihin kung yung mga ginagawa niya sa pagsascatter-scatter niyan, nakakapagbayad pa ba siya sa mga pangangailangan ng bahay, sa pangangailangan ng iyong mga anak at ng mismong asawa mo? At ang panglima, para sa akin, ay pagiging asshole. Minsan di mo matutulungan ng sarili mo doon. Ngayon, sa mga mag-asawang nanonood ngayon dyan, mga kasama sa pamilya, hawakan nyo na mahiging kamay ng asawa nyo. dahil walang epekto sa inyo ang divorce. Ito ay para sa mga taong hindi nakahawak ng ganyan, kundi
hindi nakaganito sa isa't isa. Yan ang divorce para sa mga taong yun. Hindi naman pinag-uusapan dito ang pagkasagrado ng kasal, kundi sarado ang ating isip kung ano ba ang isang kasal. Na mas naawa pa tayo na sumunod dun sa batas ng Biblia kaysa sa mga taong naaabuso nito. Kasi iba naman na ang panahon ngayon eh. Di ba nga tandaan merong separation of church and state? Ibig sabihin hindi pwedeng makialam ang simbahan sa mga gawain ng state, yun ang mga batas, at hindi rin pwedeng galawin ng state o ng mga batas ang mga gawain ng simbahan. Yun naman yung nangyayari, kaya nga may civil. Kaya may civil law, yun nga. At meron naman yung kasalan sa simbahan. O di, doon kayo sa civil law. Kung hindi para sa inyo yun. Kasi naalala ko dati nung sa usapang divorce, natigil na hindi siya nagtuloy-tuloy sa Senado. At ngayon, siguro mas marami na at nagkakaroon na talaga ng shift ang thinking ng mga tao, which is okay din kasi tayo na lang ang nahuhuli. Ibig sabihin nun, mali lahat kumpara sa atin? Siguro meron niyang katotohanan at meron niyan maitutulong at ikabubuti sa mga nakakulong at naaabuse sa kanilang mga partner. Kasi diba yan nga, yung mga nainig mo sa mga, ba't hindi ka pa kasal? Ayan, ngayon sisihin nyo sila kasi minadali nyo kami. Kesa sana naiintindihan ko muna kung paano siya eh. Kasi napansin ko dun sa annulment, vinovoid nila ang marriage. So ibig sabihin, yung basis mo dapat dun sa annulment ay before kayo ikasal. Paano kung minsan ng mga tao, nag-group yan bago pa sila ikasal? Diba karamihan ng mga kinakasal 22 and above, 22, 25, 28, 30. Kompleto ang tao ka na ba dun? Siyempre hindi pa eh. Di mo alam, baka ganito siya mag-cope pag nawalan siya ng isang magulang. Bigyan sabi, nalululong sa ganitong klaseng bagay. Hindi ko sinasabing iwanan nyo. Pero paano kung binigyan mo na talaga ng oras, 1, 3 taon, 5 taon, ganun pa rin. Ikaw hindi ka na masaya sa marriage mo. Hindi ka na masaya sa buhay mo in general. Ginagawa ka ng alalay. Ikaw lagi nag-a-adjust, diba? Ngayon, kung maabot na ng ganun katindi, pasok ka dun sa mga factors involved, pwede mong subukan mag-file ng divorce. Hindi naman lahat ng divorce mapapanalo eh. Hindi naman lahat ng divorce papasa eh. Dapat pasok ka dun sa mga parameters dun para masabing, diba? Hindi naman to divorce na kasi trip lang niya eh. Hindi yan para nagbabato ka lang ng uno reverse card. Ayoko na pala magkasal. Hindi naman ganun yan. Nakita ko rin kay Cheese na hindi din daw available yung House-approved na divorce bill. So, syempre, nagkakaroon pa rin iba pa mga hearing yan, papalakaduhin pa yung klase ng batas na yan kasi ganun din eh. Ang mas mangangailangan yan yung mga hirap eh. Kasi may kaya naman ng iba eh. Ito, mas mahirap yung babagsakan ng mga mahirap pagdating sa diborsyo eh. Diba? Lalo na dyan yung mga mas toxic na mga tao. Mga hindi educated at hindi learned sa paano ba makitungo pagdating sa kasal, pagdating sa mga relasyon na ginagawang parang pang out of duty kaysa out of love ang kasalan. Ay, pinakasalan ko na kasi sabi sa akin dapat gawin ko na daw. Hindi dahil gusto nila. Pro-divorce ako, hindi dahil galit ako sa kasal. Mas gumaganda pa nga ang kasal dahil sa nagkaroon na ng divorce eh. Pero dahil galit ako sa umaabuso sa kasal nila. Na dahil kasal tayo, wala kang choice. Alagaan mo ako. Wala kang choice. Gawin mo to. Wala kang choice. Ganito gawin mo sa mga anak natin. Diba? Alam ko marami mga tao dyan na ipit ngayon. At meron mga anak dyan na lumaki sa ganong klaseng household. Alam nyo kung gaano kagulo. Gaano tumutuktok sa inyong mental, physical, emotional well-being yung mga pinagdadaanan nyo. Hindi yun normal. At napakasakit nun. Mararamdaman mo sa tiyan. At masusugatan ka hanggang sa paglaki mo. Na magiging endless cycle. Na lumaki kang ganon, ngayon, gagawin mo ngayon sa susunod mong kasalan. Diba? At least ngayon, magkakaroon na tayo ng nakakailanganin ng divorce. Magkakaroon na sila ng escape sa mga mapang-abusong mga kasal nila. Pero sa mga masaya naman na sa kanilang kasal, wala namang problema sa kanila yun. Hindi wag yung gamitin. Diba? Parang, ano lang to, walang binabawasan dito, dinadagdagan lang. Ito yung sagradong kasal. Dadagdagan lang ng divorce. Hindi siya parang mawawala yung pagkasagrado niyan. Ito na yung bagong kasal. Hindi. Andyan lang yan. Para yan sa inyo. At madadagdagan lang siya ng divorce para sa mga tao mangangailangan. So, doon tatapos sa ating usapan divorce. Comment pa kayo ng mga inyong madadagdag sa ating kaalaman at mga napag-usapan dito. Maraming salamat. Pindutin nyo na yung isang video dito at i-like nyo na yung video. Kung hindi, i-divorce ko kayo. Bibili nila kayo ng ating merch. Sakto tig-isa kayo, tig-isa yung mag-asawa, bilan nyo na ang isa't isa. Para maglalabing-labing kayo at matagal ang lambing. Paulol na mamaalam. Shoo!